Oh. Ganito kami sa Guagua. Ito sana sa buong Pampanga. Kapten ko ng murit ang kanting apuan ng po akong malagol ng kakando niyo. Umuwi ko ng dengue wala ang ako ah. Wala ko din ako nito. Ito dala jacket ang kaya. Ito ang jacket. Hindi ako nangyapin siguro. Yung isang ban? Ito magayawin na. Wala kasi po ilalabang makulig na wala. Yung naraman ko kanina to. Kaya kami ba? Kalahin ka. Meron kang kumano? Ito na yung babalatan ko. Kaya ito na yung... Kahit siya yung Ay, gamitang alay ka. Siyempre na kung anong gagamit sa inyo. Yung